So ayan, may Toyota Corolla tayo, 12 valve. Ayan yung concern ni boss dito, mausok. So ka-overhaul lang nito na mga 1 year and 3 months. Nagusok agad. So papakita ko sa inyo yung usok mga boss, kung gaano kalakas yung usok nito. Napansin ko agad, kita nyo yung muffler nyo naglalangis. Ayan, so papaanda rin natin. Ayan, para may share ko lang din sa inyo yung mga problema ng ganitong 12 valve na big body, no. One click na one click. Sarap i-start boss, one click. Sir, pabomba nga sir, tingnan natin yung usok. I-share lang natin sa kanila. Tingnan nyo yung usok mga boss. Ayan, oh. Okay. Ayan. Yun guys, napapansin ko, amoy langis yung usok niya. Ayan. Tingnan nyo. Sobrang usok po, paging. Lalo na daw po pagpaakyat. Yung umahon yung kanyang sasakyan, pahon niya ginagamit. Sobrang usok. Ayan sir, okay na sir. Ayun may-ari mga boss. Okay na ba sir? Okay ka na sir. Huwag muna patayin boss. So ayan, naka-under yung tuwi natin. Ayan. So akala ni boss kasi overhaul na naman ang mangyayari. Kasi sabi ko sa kanya, sir, walang wala tayong talsik, walang dipstick mo. Ibig sabihin, hindi singaw ang iyong piston ring. So ibabaw lang po ang may problema na ito, no? So ngayon, replacement kasi ang kinabit na valve seal. So yung mga ganitong tuwi kasi pag replacement po, hindi gano'ng nagtatagal yung mga valve seal. Unang-una, sa mga replacement mga boss, madali pong lumutong yung kanyang rubber dito. Ayan, yung goma sa valve seal. So kaya nga ngayon ginawa ko, nagpabili ako kay boss ng original. Ito po yung original na valve seal natin. So gagawin natin ngayon, tatap overhaul natin to para mapalitan ng valve seal. Tapos inspection namin yung kanyang engine valve, baka may gas-gas yung pinagpapasukan ng valve seal. Tapos i-check rin namin yung kanyang valve guide, baka maluwag na, no? Ito lang yung mga issue ng mga tuwi na Corolla. Pagka umuusok po sa tambutso yan, tapos wala namang talsik dito sa ating dipstick, no? So valve seal lang po lagi. So kung maganda po, sana original yung ikabit niyo. Mamaya guys, papakita ko sa inyo yung pagkalas na itong cylinder head ng Toyota Corolla natin. So ang ganda ng andar, napakatahimik. One click siya yung start. So yun nga lang ang naging issue, mausok lang yung kanyang makina. Yan. So sabi ko kay sir, valve seal lang ang problema nito. Amoy langis yung usok. Ang ganda ng idling, oh. So, walang problema sa andar eh. Problema lang talaga ito, paging yung tambutso ni bossing. Parang sabi nga niya, parang nagpapatay ng lamok sa likod. Nakakahiya daw pag binibirit niya ng gusto eh. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung nag-improve ba yung natin, pagpalit ng valve seal, no? So yan, original na ikakabit natin kasi sabi ko nga yung mga replacement, madali pong lumutong yung pinaka seal o yung pinaka rubber niya pagka replacement po ang ginagamit natin. So ayun guys, wala tayong kailangan i-machine shop nito. Pwera na lang kung yung valve guide niya may play, may clearance, o di kaya may gas-gas yung kanyang engine valve. So saka po tayo magpapa-machine shop, no? Ipapa-valve seating at saka palit tayo ng valve guide. Pero kung wala naman pong alog, so valve seal lang po ang ating papalitan ngayon. Ayun mga boss, isi-share ko sa inyo tong ating Toyota Corolla 12 valve na mausok. Ayan, sa mga replacement boss, no? Isang taon, 3 buwan lang tinagal sa valve seal. Oo, yung mga ganyan sir, hindi naman yan, walang tama ang piston ring niya. Valve seal lang talaga yan. Ano yung tumutulo rito, nakikita ko? Ito yung Oh. babalitan na rin niya pagka susunod. Yun naman yung susunod kong babalitan. Mura lang ba radiator niya? Mura lang. Meron nga may tumutulong. Mag-overheat ka pa. Oo nga.
Saglit lang naman yan, baka makalas yung mga ganyang tuwi. Boss Chief! Yes sir. Ito boss Nel, tanggalin natin to pre. Ihiwalay natin to kasi kunting sanggay lang to, napuputol eh. Una natin tanggalin, pihitin natin. Yung pinagsasaksakan ng mga vacuum, madaling maputol yan. Ano, 19 lang yan naman yata yan. pero bunutin mo natin. Hugutin mo na yung hose, tapos tanggalin natin ang hiwalay. Okay. Yan, hindi pa pala dyan. Hindi na sir. Oo, hindi. Isa ka na.
Lakas naman. Paalam. Ito naman. Yung bakas na naman ang gulang. Yun oh. Tanggal na yung mga headbolt. Ito mga sir, papalitan na rin natin ng timing belt kasi may nakita kaming scratch dito. May ano siya, may punit. So sasabay na rin natin yung timing belt. Okay. So ayan mga boss, tinatanggal na namin yung head, tapos isusunod namin i-check yung mga valve guide nito, no? Tsaka yung engine valve kung walang tama, walang gas-gas yung pinakakatawan ng engine valve, at tsaka yung clearance ng valve guide kung hindi siya, kung walang kalog yun, no? Kung walang kalog. So kung walang kalog lahat yun sa mga boss, eh valve silang talaga papalitan natin. Yan. Dito kayo natin ilagay misa pre. Bati natin pre. Ilang dito eh. Yan o. Oh. Ang sumasabi. May hose pa pre. Yun ang isa. Yung sa bypass. Dalawa pa. Dalawa pa pala. Ito pa oh, sa radiator. Binasakal talaga. Okay. Ay, ito. Saan? Isa pa. Balaki mo yung ano. Balaki mo lang. Kasama sa tisa yung mas ang ano kasi natin yung sa tapos sabihin mo yung natira. Dala na yun. Tingnan mo boss oh. Ang kapal na ng carbon ng ano. Dahil sa langis oh, nagtututong oh. Tingnan mo. Ayun. Yan, lilinisin pa natin ng gusto yan. Puro, yan yung tutong na yan, langis yan. Eh yung nag-ano eh. Halos lahat eh. Walang butas na, walang singaw eh. Yan, ang lilinisin natin na. Ibig sabihin, lusot talaga yung langis mo sa valve. Hindi doon sa piston. Sira talaga siya. Ngayon, titingnan ko pa yan. Pag tinanggal ko yung valve spring yan,
aalugin ko pa yan kung may kalog. Pagka may kalog, yun ang mas matagal kasi papapalit tayo ng valve guide, engine valve. Pag may gas-gas na, yan, i-inspect natin. Ito, napakamahal pala na ito. Yan. Oo, ito, 3,000 mahigit. Napakaliit lang yan. Oo, yung vacuum switching valve niya. Napakaliit lang, napakamahal. Alam mo, pagkarinig na, nakalaman. Kanina umuulan. Nababasik pa yata yung ganyan, no? Oo, plastic yan eh. Yan. Tanggalin muna natin yung camshaft. Yung intake muna unahin natin. Lalagyan namin ng marking yung kanyang engine valve kasi wala namang singaw yon. Okay naman yung andar, so langis lang talaga yung valve silang natin may problema. So lalagyan natin ng marking yung valve para hindi magkakapalit-palit. Wag na siguro, bro. Tawag mo nga, bro. Tawag mo, yan. Grabe no, carbo no. Lagyan mo ng ano, boss. Marking 1, 2, 3. Yung 4 wag na kasi yung walang marking alam na natin 4 yan. Para pag tinanggal natin yung valve, hindi magkakapalit-palit. Dito pre, 1. 1 din dito. Yun lang may awang. Isa din na. Kailangan maano yung tanda pre, Kahit dito lang. talagang Sa gitna ba? kahit ayan sa gitna para hindi ma-deform yung ano. Oh. Ayan mga boss, langis yan yung kinukuskus natin na to. Ano yan? Yan, yan yung lumulusot na langis dun sa valve seal. Katagalan po yan, mapupuno ng carbon yan dyan. Saka napupundi yung inyong spark plug pagka may problema yung valve seal natin, no? So ngayon ibabalik natin sa original na valve seal. I-check lang namin kung may kalog yung valve guide, saka kung may gas-gas yung engine valve, yung pinakakatawan ng engine valve. Satisfied. Boss Jos, andito yung mga valve guide ha. Valve lock pala. Lagay ko rito ha. Yung isa yung nakanisan. Oo. Yung pagka nakaahon daw yung nagpapatay ng ano, nagpapatay ng aircon. Naraling ko ba yan? Isa yung puti. DX na Nissan. Yan yung valve seal mga boss. Oh. Yung filter. Wala na, malutong na yung goma. Oh. Tingnan mo. Oh. Hindi mo na mapisil eh. Parang semento na yung goma. Ang nangyayari sir, hindi niya na makakap ng gusto to. Kaya yun lang is lumulusot dito sa ilalim. Gumagapag na siya, no? Gumagapang. Bakit nalitan natin? Kasi hindi naman ganun siguro ka alam. Oo. Ano agad? Ayun oh, sobrang lutong na yung valve seal eh. Oh. Dapat napipiga mo yan eh, kagaya nung... Yung Ayun, kinalas natin na... Yan ang problema sa mga replacement sir. Madaling lumutong yung goma. Oo. Kumbaga para tugas sa ano, may expire na. Oo, sobrang init ng makina yan. Pisay mo. Lutong, di ba? Parang na simento. Hindi na yung guma, plastic natin. Yan nga, sabi ni boss kanina, lumapit sa akin dati yan. Sabi niya, kung may bababaw ulit yung makina eh. Sabi ko, hindi, ibabaw lang yan. Yun mga boss, isa rin sa titingnan natin pagka umuusok yung ating sasakyan, hindi lang valve seal. Tingnan nyo rin kung may gas-gas yung engine valve nyo, yung engine valve. Kung may kalog rin yung engine valve, maaari din pong masira yung ating valve seal. So yung kay boss naman, yung condition nito ay okay naman. Walang kalog yung valve guide at wala ring tama yung kanyang engine valve. So valve seal lang po talaga yung papalitan natin. Ilagay mo kay Joshua yung ano. Andito lang talaga ng ano niya, no? Ayan. Yan yung valve seal na replacement. Ayan oh. Hindi mo na mapiga. Oh. So ayun, ang ilalagay natin una yung valve seal no, yung original na binili ni boss. So kakabit na natin. Dito guys, lang isa muna natin yung mga valve guide. Yan.
Napakaganda. Sa kagandahan ng original guys, matagal lumutong yung kanyang goma, no, yung pinakasil. Yung tinanggal nating replacement, isang taon lang wala na, sobrang tigas na kagad nung seal. Sakit. Makikita nyo pagkatapos nito mga sir, yung kaibahan nung dinala sa atin yung sasakyan, no? Na mausok, sobrang usok. Kahit hindi mo lang, sakto-sakto yung pagla, original. Oh, so tignan natin. Yan, okay. So sunod natin yung mga engine valve. Yan. Dito sa engine valve naglagay tayo ng marking mga sir, no, para hindi siya magkakapalit-palit. Kasi ito naman dati walang singaw, kagagawa lang nito. So pag nagkapalit-palit kasi yan, magkaiba-iba ang lapat ng ating engine valve. Maaari po kayong singawan o mag-leak yung ating engine valve, no. So ayan, may marking tayong nilagay 1, 2, 3. So dito po tayo mag-uumpisa dito sa harap ng cylinder head. Langisan lang natin ng konti. So dahan-dahan lang po pagpasok niyan. Yeah. Okay. Stuck pa nga itong engine valve niya. Yung mga original na tatak eh. So pagka nagpalit kayo ng valve, check nyo lang kung pag may tama na yung pinaka engine valve nyo sa gilid. So palitan nyo na rin kasi dito nakasaklob yung seal natin. So taas baba po ang function na ating engine valve. Maaari pong mapudpud din yung pinaka seal pagka may gas-gas tong ating engine valve. Amo, akap na akap yung orig eh. Ang ganda nga. Talagang siya eh. Number 1. Kailan lang. Dandahan pasok. So ayan, tapos na nating isalpak. So dito naman tayo sa side dito sa harap. So ayan yung mga valve seal natin na bago, no. So bago natin ilagay yung valve spring, so may washer pa po sa ilalim niya. Ayan. Alam natin patong valve spring. 12 piraso din po. So ayan, sakto-sakto. So sunod natin guys, valve spring at saka valve lock na. Lagay na natin yung ating valve spring, tsaka valve cap, tsaka yung pinaka-lock. So nailagay na po natin yung mga washer, no. So sunod na natin yung valve spring. Ayan, lalagay natin mga boss.
Ay, opo. Kobe. Ito kumakagat. Yan. Sa bada. Susuot nyo lang po ito ha. Tapos dito naman yung guide isa. Yan, okay. Susunod natin dito guys yung camshaft naman. Kabit natin yung ating camshaft. Wala mang isang cup to, Diyos. Wala mang isang cup. Oo. Ay, tama pala. Ah? Ni? Hindi na daan eh. Ha? Sarili na? Sabi na sa ayos yun. Wala.
So sa timing mga boss, ito yung tuin natin yung sa butas na to. Dito rin yung isisentro, yung pointer na yan, kung nakikita nyo. Yan. So sentro nyo lang din dito. So baka mapa 1A po kayo, eh mali po yun. Dito po tayo sa 2A. Yan. So dyan na po ilalagay. So isisentro nyo lang po yung butas na yan. So yan po yung timing ng camshaft natin. Dati puro carbon to dito, punong-puno nung carbon ng langis. So ngayon guys, so tingnan nyo, sobrang linis na rin yung piston. So kinarbon na rin natin. Ito na yung bagong cylinder head gasket na ilalagay natin. Ayan. Yung kanyang kumba. Yun o. Tik-tak. Tik-tak. Diretso na yan. Bali, tatlong set tayo. Dalawa. Hindi ko lang rin natin. 100 volt pang jacket. Okay. So, tapos na natin yung torque guys. So tune up tsaka timing belt na lang yung susunod natin. May katanungan si Kalyabing Ronel kasi nalilito siya sa 1E, 2E. So dito dahil sa madalas na 2E po ang ginagamit natin, eh dito tayo 2E. Sa 2E natin ilalagay yung guide ng camshaft, no? So baka magkaganyan po kayo, mawawala po kayo sa timing pag sa 1E nyo po isetro. Dapat po 2E. Yan. Tapos guys, ang timing naman itong sa crankshaft natin, kung mapapansin nyo sa crankshaft gear, sa sprocket natin, no, may ano rin yan, may guhit dito. So may marking, tapos sa sentro nyo lang din dito sa contail ng oil pump. So yun, matatiming nyo na po yung inyong 2E kung paano mag-set ng timing belt. So sa 2E may dalawang ano lang yan, bearing, tensioner bearing, idler bearing dito sa paggamit ng gamit ng timing belt ng 2E. So dito, para hindi kayo mahirapan sumilip minsan guys, no, sa butas yung pointer dito, kasi may contail din yan dito sa camshaft cap natin. Kung gusto nyo naman, guhitan nyo na lang dito, tatapat nyo lang dyan yan, para may palatandaan kayo. Ito yung butas niyan eh. Ayan. Tama dong. Oh, yan. Okay, tama. Tama. So sabit na natin timing belt. Diyan ka magsasabit po sa kanila. Yan, o kita mo, kulang yan. So pihitin mo ng konti ito, yung camshaft, para sumentro. Ganyan mo, yan, sige, konting-konti. Sige pa. Yan, okay. Diinan ko lang dito para hindi dumulas, boss. Pataas mo, boss. Ganyan o, ganyan, boss. Yan. Yan, ganyan. Yan, galing yan, bro. Yun. Yan. Okay. Check natin yung baba kung dito tumalon, boss. Hindi gumalaw. Okay, sentro. Sentro po yung timing. Yan. Bilis.
Tapos check na lang ulit natin dito. So sentro din sa butas. Okay, release na yung tensioner. Masarap sa bilog yan. Pagkaganunin mo pa yan eh. Yan. Sige pa, gawin mo. Di ba mula sa L3, pabababain mo ng gano'n. Tama na. Kung ano yung pitik ng ano, ng spring yun na yun. Para mga doon. Dali naman yan. Ito, yakapin lang yan. Walang bindira na. Natin Boss Ronel yung washer dito. Makalimutan. Ayan guys. So mamaya pag nalagay na natin yung washer dun sa baba, ano naman, tune up na natin. Tapos sunod na natin yung mga timing cover, tsaka pulley, tsaka yung mga belt. So ayan guys, yung adjust natin, naka TDC number 1 tayo. So ang valve clearance po natin dito sa mga ganitong 2-way ay 0.008. Pagka sa mm naman natin nilalagay ay 0.20. So umpisa na natin i-adjust yan. Sa YouTube natin yun. Yun. Yan. Nakarami ka ng salita. Nag-promote ka pa ng kumpanya. Oo, natulungan na. Tingnan natin. Yung mga ganyang arangkada dati, mausok na yan. Yan, wala na. Usod pa, Boss Ronel. Usod pa. Usod mo pa. Hindi na atras, baka atras eh. Mamaya pa yan. Hindi na atras. Rev mo nga, Boss Ronel. Yun, wala na, boss. Okay na. Very good, very good. Very good, very good. Galing mo talaga, boss. Malupit ka talaga, boss. Ayan. So ayan guys, niro-road test na namin ni Kalyabing Ronel yung Corolla. Sabi ko i-berit niya kung nagpapaging pa yung likod. So wala na kami nakitang usok. Ayan mga sir, so valve silang pinalitan natin. Valve sila naging problema. Kita nyo naman, hindi ko na pinalapin yung engine valve kasi sabi ko okay naman, walang singaw. Wala rin problema yung kanyang valve guide at saka barbola, walang damage. So valve silang talaga mga boss ang pinalitan natin. Patay mo nga yung aircon, pre. Patay makina. Start. Yan. So one click pa rin. Aircon, pre. So ayan mga boss, oh, wala nang kausok-usok sa ating tambutso. Ayan, di kagaya kahapon, grabing paging lang usok niyan. Okay na po yung ating Toyota Corolla na pinalitan ng valve seal, no? So balik na tayo. Ay ano mo nga, i-rev mo nga. I-rev mo nga.
Yun. Wala na pre. Wala na. So ayan, okay na yung ating Toyota Corolla. At saka one click na rin siya i-start mga sir. Ayos yung hatak. Puta tresera pa lang. Talagang... Umano na. Oo. Yan. Parang gusto pang ano eh. So ayan guys, ayos na yung Corolla natin. Sana nakapag-share kami ni Kalyabing Ronel about sa usok ng big body natin na 2E na 12 valve, no. Ayan, sa sunod nating gawa guys. So sana huwag nyo kalimutan i-like, i-share, tsaka subscribe yung ating channel para makapag-share tayo sa iba.